Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Teets! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ibig na wagas, storya
ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Angkol! Tago! And Tita ni Chinita. Super close kami ng aking girl best friend na si Lani. Real good morning po sa mga suki na tulad ko pong nakaabang na sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Isoy mula sa Marilao, Bulacan. Itong katas ko po, Kolantits, tungkol sa aking girl best friend na si Lani. Magkababata po kami at magka-eskwela pa. Alam mo naman, buhay sa probinsya, halos lahat ng kapitbahay mo, magkakakilala kayo. Naging best friend ko siya at alam ko po yung mga pinagdaanan ni Lani. Lalo na yung kanyang past. Na nagkaroon siya ng 3 boyfriends. At kapag broken-hearted po siya, to the rescue naman agad ako. Minsan, sa bahay po siya natutulog. Minsan ako rin po sa kanila natutulog. Ganun na kami ka-close as in. Pero kahit pareho kami may mga jowa, di nagbabago ang treatment namin sa isa't isa, Kolantits. Minsan yun ang dahilan ng pagtatalo namin ni Klang Klang. Girlfriend ko po siya for 8 months. Pero bago po naging kami, pinriefing ko na si Klang Klang tungkol kay Lani. Na wala naman talaga siyang dapat ikaselos dito dahil parang kapatid na ang turing ko dito. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Aba, hindi ka na naman kumakain. Sinabi ko naman sa'yo, di ba, dati pa yan, na-briefing na kita. Wala nga, kaibigan lang kami talaga ni Klang Klang. Parang kapatid ko, promise. Uwi na lang kaya tayo? Kaya nga tayo nag-uusap, di ba? Kasi, tamo, bumili tayong pagkain. Pero, anong bilin mo sa waiter? Sa staff, mag-take out, iuwi mo kay Klang Klang. Eh, alam niya kasi nandito tayo eh. Tsaka, Andito pa lang tayo, siya na yung iniisip mo. Pwedeng, dapat, ano muna, mentally present ka. oo nga, wala naman akong ginagawa. Iniisip mo yung ibang tao, tayo yung nagde-date. Ayusin mo naman, Isoy. Pina-take out lang naman. Ito naman, ano bang ikakaselos doon? Ito naman, parang kapatid ko na. Parang, Hindi ikaw. ako nagsiselos. Ang sinasabi, tinan mo, igagaslight mo pa ako. Ang sinasabi ko, tayo lang muna
nandito? Naisip mo pa talaga pasalubungan. Ang kapatid ko nga, hindi mo napapasalubungan eh. Hindi, sige, babalot din natin. O kung di ko pa kasi sinabi. Sure na naman. Sige na, babawi ako Sabado. Nood tayo, Superman. Ayun na. Totoo ba yan? Totoo nga, manonood tayo Superman. Itutuloy mo ba yan? Last time ganyan. Nag-book ka ng sine. Nagpa-schedule ka sa akin tapos di naman tayo natuloy kasi si Klang Klang may schedule. Baka ganyan Ikaw na si naman. Klang Klang. Ay, ako pala si Klang Klang. Si Lani. Oo. Oh. Wala nga. Sige na, sige. Mahin ka na. Ituloy mo Kami yun, Sabado, tuloy natin to. Kain muna tayo. Sige, pakisa nga. Palatampo. Palatampo ko talaga. Baka mamaya sinasabi ko. Ah, Mas mahal mo yung best friend mo ikaw sa akin. yung prinsesa para sa akin. Kapatid Sige ko na, lang yan. kain na. Ayan na tayo. Sige na. Ano? Wala na si lola mo? Bes, ano gagawin ko? Puntahan mo naman ako dito. Teka lang. Di ba favorite ka to ni Lola? Wala akong ibang bakante eh. Pero sa Sabado, sige, pupunta ako dyan Sabado. Okay? Saka anong balita na hiwalay na kayo nung Jobert na yun? Ganun din ginawa ng Alfred na yun sa'yo. Bes, suntukin mo naman yung mga ex ko na yung pare-pareho na yun sila yan. Please. Oo na, pupuntahan kita sa Sabado. Kailangan kita, Bes, please. Sa Sabado nga, punta ako, okay? Promise. Promise. Thank you, Bes. Antayin kita. Okay. Ingat ka. Huwag ka nang magalit. Cancel lang. Marami pa naman yung Superman. Di pa naman matatapos yan eh. Next week meron pa. Chinek ko. O, saan mo gusto manood? Kahit director's cut, ako bahala. Yun na. Ako na lang manonood ko mag-isa ko. Ha? Kaya ko manood ng hindi ka kasama. Itutuloy ko yung panonood ko ng sine. Hindi ko kailangan ng kasama. Di pa naman Doon tayo ka na! nakabili ng Mauna ticket ka eh. na dun sa probinsya nila. Close ko kasi yung lola niya. Oo nga, Alam mo ba, inahayaan na pag nga kita. Huwag ka na magpaliwanag. Sige na, Isoy. Unahin mo na yung best friend mo, nakakahiya naman. Nakakahiya naman eh. Nakabook na tayo online ng sine. Nakakahiya naman. Sabi Sige ko na, naman, lalaban wag mo- pa ba ako sa patay? Sabi ko naman, huwag mo... Makikipagkompetensya ba ako sa patay at dun sa broken hearted? Hindi. Wala akong laban. Best friend yun eh. Jowa lang ako. Di ba sinabi ko, huwag ka munang mag-book. Ako na lang Sabi ko, mag-book. huwag mag-book. Binook mo eh. Kasi nga, kapag ikaw ang kapag di ka nag-book, at least may reason ka. Kaya ako binook para sure na eh. Tinan mo? Lulusot ka pa, kasalanan ko pa na nag-book ako. Excited ako kasi finally matutuloy na. Tapos hindi pa rin matutuloy. Sige na, babalik naman ako agad eh. Babalik Wala naman akong pake kung babalik ka agad. ako. Paano magalit? Sige na. Ang sinasabi ko dito, nag-schedule na tayo. Isoy, nag-schedule na. Promise, matutuloy na. Siya na naman yung kalaban ko. Alam mo, hindi ko alam kung makukonsensya ako. Ililibing Oo, niya yung lola niya eh, sa linggo eh. Alam mo? Siyempre, may laban ba ako sa patay? Wala, sige na. Go. Go na. Hindi ako na magalit. Na. Hindi ako galit. Okay lang. Go. Ayoko maging kontrabida. Sige na. Galit ka eh. Hindi ako galit. Sige na, mag-isa. Babawi ako. Promise next time. Bawi ko.
Bawi ako, promise. Huwag ka namang promise. Okay na. Alam niyo po, Colantits, super close kasi kami ni Lani. Lalo na nung lola niya. Pumunta po ako, naiyak po talaga ako kasi anong pala talaga ang buhay ng tao? Dadaan at dadaan ka lang sa mundong ibabaw. So pinasify ko lang ang aking best friend. At ito na nga, moving forward, lumamig na ang ulo ni Klang Klang. Nakiusap po siya sa akin dahil namatayan po siya ng tito na taga Tarlac. Condolence ha. Gusto kong samahan kita kaso bigla akong iniskid ni boss Makati. Wala kasi siya. Alam mo naman yun, pag wala siya, ako lang yung pinagkakatiwalaan. Talaga ako masasamahan? Hindi. Gusto ko nga. Gusto ko nga bumiyahe dun sa Tarlac sa inyo eh. Sige na, samahan mo na ako. Request ko lang, namatay naman si Tito Si Tito naman to, baka pwedeng pakiusapan yung boss mo. Sinabihan ko na kasi hindi talaga pwede. siguro Alam mo, hindi ako nagpaalam agad. Nagpaalam agad Siguro ako. maiintindihan niya kasi patay to Gawa mo ng paraan. Sige na, please, mahal. Hindi nga talaga Hindi Promise. kasi Talagang hindi ka ba tatlong- nag-aalala sa akin, magbabiyahe ako. Tapos nag-iisip Di ba? ako. Ihatid naman kita sa bus para safety Hanggang ka. doon lang, hatid mo na ako hanggang doon. Sige na. Hindi nga kaya. Kasi pabalik pa ako. Ipit na yung oras ko. Ay no, sorry no. Mahal naman minsan lang ako Oo mag-request nga. Next time na. Sige na, promise. Ha? Sige na, please. Gusto ko talaga samahan kita, promise. Hindi lang ha? Promise next time, okay? Okay po. Yun na nga, hindi ko po nasamahan papuntang Tarlac. Si Klang Klang Colantits. Nagigilty ako pero wala akong magawa Trabaho po Dating ko ng Makati, nag-post po ako at biglang nakita pala ito ni Lani. Nasa Glorieta din pala siya. Uy! Paano nandito? Bes, nakita ko kasi yung story mo na nandito ka. Kaya sabi ko, ay, surprise ko to. Tara, kape Ano muna ginawa mo tayo. dito? Kape, halika na. Kape muna tayo. Ayun o, umorder na ako ng favorite mo, caramel macchiato. Halika na. Grabe naman yan Miss, dito yung table namin Kami dito. Okay, ma'am. Ikaw talaga. Kaya nga nakakatawa. Best, thank you sa pagdamay mo sa akin last time kay Lola Sobrang na-appreciate yun ng family ko. So, ka-move on ka Sabi na doon kay Huwag Jobert. mo na ipaalala yan si Jobber. Parang siraulo naman yan. Bes, buti na lang alam mo, ang layo talaga ng mga nagiging jowa ko sa ugali mo. Alam mo kung hindi lang kita tropa, naku, baka ginawa na din kita. Ikaw talaga. Alam mo namang ako yung big brother mo Picture tayo. Smile ka naman. Sige, smile. Akbayan mo naman ako. Bes naman. Ito naman, kay Juan. Sabay. Ba't sa phone mo? Ayaw mo. Huwag na. Okay. Away na naman kami ni Klang Klang yan. Okay na yan. Sige. Yan na. Okay. Uy, sibat na ako kasi si Bossing parang nandyan Oh, sige. Ito, iuwi mo to. Uy, salamat. Bes, ingat Bes. Love you. Naging kasalanan ko dahil
Matapos pumunta ng Tarlac ni Klang Klang, hindi na po siya nagparamdam. Wala po akong ideya kung kailan ililibing ang tito niya, kailan po siya babalik dito sa Manila. Dumaan ng 1 linggo, wala pa rin akong na-receive na mensahe mula kay Klang Klang. Kaya pinuntahan ko na siya sa kanyang trabaho. Ha? Andyan si Isoy? Oh, ma'am, anda si Paring Isoy. Pauwiin mo na. Ayoko makipag-usap. Manong guard. Ayan na, oh. Pumasok na. Sabi ko pa, paalisin mo na eh. Mal, ano tayo mag-usap? Iniiwasan mo ba ako? Saan dito? Hindi ka nga dito. Huwag ka mong ano dito ah. Ba't ka napunta dito? Sino may sabing pwede ka pumunta dito? Hindi ka na nagparamdam eh. Eh, hindi nga ako nagpaparamdam. Ba't ka pumupunta dito? Ano bang Alam mo problema nang mo? hindi nagpaparamdam yung tao. Problema ko? Baka ikaw ang may problema, kayo ng best friend mo ang may problema. Ano na naman bang ginawa ko? Ano na namang ginawa mo? Ha? Patay yung tito ko. Makinig kang mabuti, Isoy, ha? Pagsalitain mo ko. Patay ang tito ko. Nakikiusap ako na halos lumuhod na ako para samahan mo ko pa uwi ng Tarlac. Samahan mo ko. Ano sabi mo? Ha? Kesyo hindi ka pinayagan, pinilit mo, hindi ka pinayagan. Hindi ako pinayagan, ganun pa yung sabi mo. Tapos nakita ko si Klang Klang. Kita ko yung mag-best friend, magkasama kayo. Ha? Sa Glorieta, magkasama kayo. Yani. Akala ko ba may convention? Ha? Nagkataon lang yun. Promise. As in, wala talagang... Ano ba yung idadahilan mo? Huh? Ano pa idadahilan mo? Nagkataon, namatayan siya, pero pag siya yung namatayan, ang bilis mo, nag-cancel ka pa ng schedule natin para sa kamag-anak niya namatay. Pero ako namatayan, ano? May trabaho ka? May gagawin ka, pero magkasama kayo, nagde-date pa kayo. Kaya please lang. Hindi kami nag-date. Nagkataon lang na nandun siya. Nandun din Nagkataon, ako. ang galing naman ng destiny para sa inyo. Kayo talaga yung tinadhana. Kayo yung destined para sa isa't isa. Kayo na lang kaya. Kasi kayo laging nagko-cross lagi yung landas nyo eh. Kaibigan lang talaga kami mula bata hanggang ngayon. Ano bang masama dun? At wala nga akong ginagawang masama. O di sige, ako na ang masama sa pagsasamahan yung dalawang mag-best friend. Kaya ayoko na. Ayoko na. Umalis ka. Ayoko na. Yung hindi ko pagpaparamdam, hindi pa ba malinaw na senyales yun, na message sa'yo na ayoko na. Kayo na lang dalawa. Maghiwalay na tayo. Ayoko na! Ano? At ngayon Metro's number one, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip!
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Hmm.
Babe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo alat? Ha? Hindi mo alat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na malapit.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Hay nako, napakahirap talaga magbenta ng bahay. Gusto po kasi naming ibenta yung bahay namin. Ngayon, yung bahay po kasi namin, napaka-colorful. Makulay kasi kaming mga tao. Almost 1 year na po na nakapost na for sale yung bahay, hindi pa rin po nabibisita at hindi pa rin po nabebenta. Tingin nyo po ba, dapat ko po ba siyang ikulay puti? Baka sakaling dumami yung magbebenta? Hay! Hindi po totoo na ang pagkakaroon ng bahay ay isang investment. Ay, wow. May ganong statement si ate girl. Hay, ano po ba ang dapat kong gawin? Baka naman meron kayo mga suggestions. Ayan, Yan. okay. Nicole Okay, Ayala. una sa Yung lahat, Hello Kitty house mo. una sa lahat, sa tingin ko lang ha, totoo din naman talaga na kung naniniwala talaga ako, Jeg, sa True Lalo, maybe based on my experience and sa mga kakilala ko, hindi talaga, probably, hindi talaga investment. Don't quote me on this, ha? Ako, ulitin ko po, this is based on my experience. Kasi madami naman po magsasabi na investment lagi ang bahay, investment lagi ang lupa, ganyan. Parang feeling ko mas magandang investment ang gold. Kasi ang bilis po niyang ibenta. Kung meron akong alahas from Mayet de la Rosa Fine Jewelry, benta ko siya, ang bilis eh. Correct. Tama. Ang bilis niya talaga ibenta kasi aesthetic siya, maliit, Tama. masusuot, mabilis ibenta, mabilis din na lumaki yung value. Kumpara sa meron ka malaking lupa, ilan yung makakabili ng lupa? Paki-explain. Ayan. Parang sino yung makakabili ng bahay? Hindi naman, may makakabili ng singseng, may makakabili ng bracelet, ganyan. Pwede mo siyang medyo palugi ng konti if you want, or isanla, ganun. Pero yung bahay, medyo mahirap talaga. Lalo pa ito, sinabi niya, colorful. So ngayon ang consideration, dapat ba gawin nating puti para sakasakaling mabenta. Pero I think Jegs, pwedeng factor yun ha. Whenever somebody buys a house, for example, kunyari bibili siya ng bahay, syempre gusto niyang to call it her own or his own. Yung identity niya. Identity ko. So kung ako ay isang taong hindi makulay, turn off na agad ako dyan. Gusto nila na kapag bumili sila, for example, ng bahay o kaya malilipatan, kumbaga parang clean slate. Kasi diba pag may bago kang bibilhin, gusto mo parang bago lahat. So hindi ito magiging bago kung makulay. Kung green yung CR, orange yung isang kwarto, brown yung sa may kusina. Ganon. So maybe merong factor kapag ganun. Pero ang ultimately talaga, wala po talaga kasing perang malaki ang tao para bumili. Tama. Yun talaga yun. Pagdating kasi sa investment, yes for some, sa iba parang hindi. Kasi depende kasi sa perspective mo. Halimbawa, kung pag sinabi mong investment siya in the sense na
wala ka ng problema kasi may matitirahan yung yung pamilya mo. Ang purpose mo is meron kang matitirahan, wala kang monthly na babayaran. Pero Totoo kung din. investment na itatago mo lang yung pera diyan, someday ibebenta mo, hindi talaga siya investment. Hindi talaga. Oo. Kasi hindi mabilis ang pagbenta, ha? Correct. Tandaan mo, maski yung mga ako hanggang ngayon hindi ko talaga masyado maintindihan yung mga kondo na meron tayong oversupply ng mga condominium units pero hindi binababaan. Tama. Di ba? Paano mabibenta? Si Nicole nagbenta ng bahay, kami nagbenta ng bahay. Ang tagal din namin na bago nabenta, pero nung nabili yung bahay namin, binenta uli, nabili ka agad. So parang third owner na yung bahay namin. Ganon. Oo. Depende kasi talaga eh. Baka hindi pa panahon. Oo. Di ba? Huwag kang mag-give up. Di ba? Ganon. Ang daming depende ng mga sitwasyon. Una-una, yung location. Di ba? Saan ba yan located? Oo. Kung yung consideration mo nga yung kulay, maybe merong factor yung Oo, kulay. pero kung Diba? halimbawa may gustong-gusto talaga bumili, madali lang naman pinturahan yan eh. Oo. Or pwedeng, kahit hindi mo pinturahan, let's say, ikaw na lang less na less lang. mo na lang. Oo, mga pag may ganon. interesado. Sabihin, kasi ayoko sana na makulay, gusto ko parang puti lang. O edi, less, less natin. bawasan na lang natin. O yung pampintura, ganon. kayo na magpapintura. At saka baka naman kasi napakataas ng presyo, tapos kung saan naman yung location niyan, Yan, oo. kilala bilang nanggigripo yung mga tao dyan. Tapos Pero, heavy traffic. Correct, baka mga Mahirap ganon. talaga ibenta yung mga ganyan. O di naman kaya, ang location niya is hindi man heavy traffic, Oo. ang layo sa Kabiasnan. Correct. Na ang pwede lang na makabili ay yung merong kotse, Oo. merong sasakyan. Ayan, ganon. higit sa lahat, napag-alaman nila yung mga kapitbahay mo. Marites. Pakialamera. Isa sa number one ay consider mo yan. Correct, baka may ganon. So, sa tingin ko, talagang hindi pa talaga napapanahon. Oo. Wag lang tumigil, maging creative ka lang sa pagbenta. Correct. Learn how to adjust. Dapat nakalagay negotiable. Oo. Yung mga ganyan. May mga freebies, may libreng bati sa radyo, kaya libreng sayaw. Hindi mga kasi ganon. talaga madali i-dispose yung mga ganyan, yung mga assets na yan eh. Di ba? So, pag nag-invest ka kasi dapat doon sa, yan, kagaya ng gold na madali i-liquefy. Correct, madali Oh, so kung investment ang isip mo, Correct. ang bahay hindi siya investment. Mahirap lang tayo i-quote kasi Oo. baka mamaya sabihin ng mga real estate agent, ito naman Oo. naninira. So, real estate agents left the group. hindi siya magandang investment for na parang inegosyo mo o i-resell mo. Ayan. Maganda siyang investment kung titirahan mo talaga, i-consume mo. Kaya nga mahirap, natatandaan ko yung asawa ko, sinasabi niya sa akin dati. Pangarap ko na pangarap ko makabili, pangarap lang naman, ng bahay para sa mga anak natin na magkatabi sa Laguna. Sabi ko talaga sa kanya, wag mo nang pangarapin. Kasi una sa lahat, may pambili ka ba? Pangalawa, sure ba tayo na yung mga anak natin magsistay sa Laguna? Correct. Hindi naman natin alam kung ano yung pwedeng maging possibility ng kanilang future. What if yung isa sa kanila mag-asawa ng Afam. Oo. 'Di ba? Si Princess pa naman mahilig sa blue eyes. 'Di ba? Hindi natin masasabi. What if sa ibang bansa pala meant to be or ayaw nila ng ganong klaseng lifestyle, gusto nila ng city. 'Di ba? Kasi mga bata pa sila at this point gusto natin magkasama talaga Correct. sila, ganyan. Oo. But eventually, we have to let them fly. So yun yung sinasabi ko na, oo nga no, hindi ka pwedeng bilhin ng ganyan. Kung may extra ka, why not? Oo. 'Di ba? Go, maliliquidate mo naman yan at some point kasi extra pera mo yan. Pero kung halimbawang ang purpose ay wala, take it from yung nag-message sa amin na isang taon na naka-up for sale, hindi pa rin nabebenta. Ganyan po si Nicole, kaya wala po siyang mansion. Wala. Ganito ako mag-isip. Kaya ang investment naming pamilya ay sa memories. Yan. Doon ako talaga nag-i-invest sa memories. So, and I know of some people who are like that na ang iba-iba, sa bagay, tama ka sa sinabi mo kanina, Jegs iba-iba depende sa tao Like, I know of a former boss na
hindi talaga siya nag-invest sa bahay na maganda, sa mansion, pero nag-invest talaga siya sa sasakyan. Kasi yung sasakyan, lagi siyang nandun. So, lagi niyang gamit na gamit, ito yung lagi niyang kasama, halos hindi siya umuwi ng bahay eh. Mas mahaba pa Mobile yung siya. oras niya sa sasakyan kaysa sa bahay. So, yun yung investment niya para sa kanya. 'Di ba? Yung ganun. So, depende sa Lifestyle. perspective mo kung saan mo talaga gustong gamitin yung pag-i-invest mo. Correct. Ayan, Oh. kung ikaw naman ay talagang taong bahay, then Ayan. invest ka sa bahay. Totoo. Ganon. Yun yung mga consideration. So good luck. Yun na lang masasabi namin. Oo. Hindi namin alam kung ano yung mga eksaktong details at ganap ng pagbebenta mo dyan. Pero please make sure that it's negotiable. At i-up mo sa lahat ng mga pwedeng i-up na mga sites. Tingnan mo kung yung presyo mo, kung talagang reasonable siya. Oo. Yun na ba ang presyuhan dyan sa lugar na yan? Kasi kung Ganon. minsan, ang pagpresyo natin sa isang bagay, lalo na may mga sentimental tayo, feeling natin mataas dapat. Oo. Gets naman natin yun kasi sentimental ito para sa'yo. Literal na ikaw ang nag-build nito, bawat hollow block. Correct. Yung wall dyan. Kaya lang, hindi yun yung kwento ng bibili. Walang pakialam. Walang pakialam yung bibili. Ganon. Ayun. So, importantatious na i-consider yung mga ganyan. So, good luck. Ayan. And we hope na makakuha ka ng buyer soon. Pero, for now, i-enjoy mo muna yung weekend. Punta ka sa Mang Inasal. Tama. Uy, ang sarap ng pork barbecue. Grabe. Oo, alam niyo po ba sa July 8, Mang Inasal celebrates the National Mang Inasal Pork Barbecue Blowout Day. Ay, apakasarap naman Kaya ng naman, barbecue. alam niyo po, Nabitin sa mga nga ako. correct. Ang sarap ng barbecue, nabitin kami, palibasa. Oo. Palibasa, favorite ng mga DJs ng Love Radio ang barbecue. Tama. So sa July 8, for one day only, may enjoy nyo po yung 2-stick pork barbecue with rice and spiced vinegar for just 69 pesos. Yan. So 30 pesos ang savings. Oo. So yun yung sinasabi natin na, Jegs, na ano yung savings na pwede? Oo. Pagka binili yung bahay mo. Correct. Ganyan. Oo. Katulad nito Yung dito sa Mang Inasal blowout day sa July 8. May savings akong 30 pesos. Di dyan ako kakain. Ayan. Kakain ako pork barbecue. Ganon. Oo. Sa'yo naman, yung halimbawa, kung pintura yung i-less mo na lang yung pintura. Yun yung savings na yun o kayo na lang magpapintura. Ayan. Ganon. Diba? Ganon yun. Alam mo, isa sa mga nabitin ko sa Mang Inasal, ang isa pa sa masarap sa Palabok. yung palabok masarap din, pero yung halo-halo. Ay, naku. Baka Napakainit na naman. panahon ngayon. Correct. Mang Inasal. Baka naman. Baka naman po, Oo. di ba? Pero alam mo ba kung sino ang feeling ko magpapamang inasal? Ay, nako, sino? At hindi lang yun magpapayakult. Ay! Hindi lang basta magpapamang inasal, Oo. magpapayakult pa. Apakasarap pa naman ng Yakult Ay, na yan. talaga Nasa naman. core memory natin mga 40 tulad yan. Jen, kakagaling ko lang ng Japan. Baong ko yan. Ay, nako. Birthday ngayon ni Mr. Michael Ong, ang Vice President ng Yakult. Ay, Sir Michael Sir Ong! Michael Happy Ong, birthday! happy Alam mo, birthday. mababait talaga yung mga Michael. Ayun naman. Magpapadala yan ng Ay, Yakult. ilang bote. Ilan ba kaya niyo ipadala, Sir correct. Michael? Diba? Happy birthday, Sir Michael! Happy birthday po! Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Brought to you by Ayon. Sa ilaw lang ba o kailangan ko lang tanggapin yung katotohanan na feeling ko glass skin ako pero sinasabi ng pamilya ko na oily ako? Sabihin nyo na po. Kasi nagulat din ako parang nung flumash, nung close up ako dito sa camera, parang oily. Ayokong pumayag kasi sabi ko, ang ina-achieve ko glass skin. Ang ending, oily. So, sino nagsasabi sa'yo na oily? Yung mga anak ko. Yung mga anak ko, tas ako So, lagi real talk yun? lagi ako nagsasabi, it's not oily anak, it's glass skin. Tapos nung nakita ko ngayon sa camera, parang oily nga. Ano ba? Na-over na ba ito sa moisturizer? Kaloka! Pag ilaw po ba yan, oily talaga ako. Mayayamot na ako, babaguhin ko na yung skincare products na Ayan. Olive oil po ba? Nakakayamot. Anyways,
Shoutout po sa inyo lahat. Salamat sa pagtutok sa atin. Oh, Ayan. sabi ni tingnan mo. Aika Bait. Bait. Ganyan din yung face ko. Glass Glass skin. skin. Tapos sabi ng friend ko, Oily daw yung face. Kahapon nasa mall kami, sinabi ng anak ko sa akin, Mom, why don't you buy the parang oil paper? Parang, alam mo yung out of nowhere. Gusto niya bumili ako noon. Naalala ko totoo dyan si Totoy Bato. Ganon. Yung lagi nga, Mary Kay pa yung nilalagay dito. Taray ni pantanggal ng Totoy oil. Bato. Ay, ako ayokong pumayag kasi nga glass skin. Kasi baka mamaya kapag ka bumili ako ng oil paper tapos ang daming oil na makuha, ma-confirm, di ba? Na oily ako at hindi glass skin. O, di ba? Ayan. At least hindi broken glass skin. Tama. Okay na to. Kesa tuyo. Kesa haggard. Ganon. Ayan. Shout out sa Dahlia Transport Service Cooperative, jeepney Hello driver, po. Biyahe Marikina Pasig, naka-tune in. Salamat. Sa Tambalang Kumikinang. Salamat po, Gerald Misiano. Thank you so much. Ayan. Salamat po. O yun. O, meron pa bang nagpapa-shoutout dyan? Ayan siyempre, walang iba kundi si Alexander. Oo. Na naghahanap pa yata ng away. Hinahanap niya isa nating tambalanisang si Zoltrak. Ba't nawala si Zoltrak? Bakit? Inaaway ka? Naghahanap ng away ito si Kuya. Ayan. O siya? Wala, tinabunan na kayo ng nung nag-iisa Sabi Flinad naman, Sabi ni Ark, literal na kumikinang ina. Literal na kumikinang ina. Ayan. Yun. Sige, tatanungin na lang natin sa digital pagkatapos ng pag-ere. Ayan. Thank you so much. Salamat po sa inyo. Bye. Ingat po kayo. Mamaya ulit. Bye. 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 Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami,
nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends?
Secret. No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the
Mara! Sorry, kailan po ulit? April... 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara? Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Kung na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because gano'n na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's- So ano ba, that's akala ko ba na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po. Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak ni Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba?
Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi. siya, Correct, hindi correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagulo Oo, na. tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyong dalawa. Ako po si Nero Marcelo at gusto ko pong ibahagi ang isang kwento na last month ko lang tuluyang nakumpirma. Hindi naman po ako humihingi ng tulong o naghahanap ng kakampi. Siguro gusto ko lang ilabas ang nararamdaman ko at marinig ang pananaw ninyo sa isang bagay na habang buhay ko nang dala. Pero ngayon ko lang lubos na naunawaan. Last month, kinumpirma ko na sa wakas ang matagal ko ng kutob. Ampon pala ako. Ampon. Sa totoo lang, bata pa lang ako, may kutob na ako. May mga pagkakataong naririnig kong pinag-uusapan yon ng ibang tao, pero walang diretsyong nagsasabi sa akin. Habang lumalaki ako, natutunan ko na lang na wag nang usisain dahil para sa akin, mami at daddy ko pa rin ang nagpalaki sa akin. Pero ngayon, stroke patient na ang mami ko. Madalas ko siyang alagaan at samahan. Isang araw habang nagkakwentuhan kami, nabiro ko siya. Sabi ko, Mami, baka mamamatay ka na. Hindi mo pa sinasabi kung ampun ako. Napangiti siya pero hindi agad sumagot. Ilang beses ko pa siyang tinanong hanggang sa bigla siyang nagsalita. At ang unang nasabi niya sa akin, natatakot ako na baka iwan mo ko kapag nalaman mo. Hindi ko napigilang maiyak. Paano ko naman iiwan ng taong buong buhay akong itinuring na anak? Doon na niya ikiwinento ang lahat. Ayon sa kanya, ang biological mother ko raw ay si Nel D. Sagap, isang kasambahay. Sobrang hirap daw ng buhay noon. Kailangan daw nitong umuwi ng probinsya at wala na raw pamasahe. May sakit din daw siya noon kaya kailangan ng pambili ng gamot. Doon daw ako naibigay sa kanila, kapalit ng 2,000 piso. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman nang marinig ko yon. Hindi dahil sa halaga, kundi dahil naisip ko, gaano kaya kabigat sa isang ina ang bitawan ng sarili niyang anak dahil wala na siyang ibang pagpipilian. Pagkatapos naming mag-usap, hindi na ako mapakali. Nagsimula na ako maghanap ng sagot. May kaibigan po ako nagtatrabaho sa PSA kaya nakiusap akong tulungan ako maghanap ng records. Una naming hinanap ang pangalan ni Nel D. Sagap. Pero nagulat kami na wala kaming makitang birth certificate niya. Wala ring marriage certificate, wala ring death certificate. Parang wala siyang naging record sa PSA. Pero may isang record na lumabas. Isang birth record ng batang ipinanganak noong August 17, 1992 sa Dr. Jose Fabella Memorial Hospital sa Maynila. At doon ko nakuha ang totoong birth certificate ko.
At sa birth certificate na yon nakalagay ang pangalan ng biological mother ko na si Neldy Sagap. Pero may isang bagay na napansin ako. Hindi ito isang regular na birth certificate. Record lamang ito ng ospital kung saan ako ipinanganak. Doon ko naisip ang isang posibilidad. Sa hula ko po, pagkatapos akong maipanganak, itinakas ako ng tunay kong ina mula sa ospital bago pa tuluyang maayos at mapirmahan ang lahat ng dokumento. Kaya marahil hanggang ngayon wala akong opisyal na rehistradong birth certificate kundi ang record lamang ng kapanganakan ko sa ospital. Nang ipakita ko ito kay Mommy, sinabi niyang totoo raw ang lahat. Totoo raw na August 17, 1992 ang tunay kong kaarawan at ang September 1 na buong buhay kong ipinagdiriwang bilang birthday ko. Hindi pala yun ang araw ng kapanganakan ko. Araw pala yun kung kailan ako opisyal na napunta sa kanila. Parang biglang nagbago ang buong pagkatao ko. Habang mas marami akong nalalaman, mas marami na rin akong natutuklasan. Alam pala ng ilan naming kamag-anak, alam pala ng ilan naming mga kapitbahay, alam pala ng mga malalapit na kaibigan ng pamilya. Ako lang pala ang hindi pa lubusang nakakaalam. Pero wala naman ako nararamdamang galit. Hindi ko sila sinisi. Siguro gusto ko lang hintayin na dumating yung tamang panahon. At dumating na nga yun. Marami pa rin akong tanong hanggang ngayon. Buhay pa kaya ang tunay kong nanay? Nasa na kaya siya? May sarili na kaya siyang pamilya? May mga kapatid kaya ako? Sino kaya ang tatay ko? Minsan napapaisip pa nga ako, baka mayaman pala siya. Baka hindi niya alam na meron siyang anak. O baka amo pala siya ng nanay ko. Kung ano-anong posibilidad ang pumapasok sa isip ko. Pero sa lahat ng tanong na yon, may isang bagay akong siguradong alam. Hindi ako galit. Hindi ako nagtatanim ng sama ng loob sa tunay kong ina at lalong hindi nabawasan ang pagmamahal ko kina Mommy at Daddy. Dahil kung hindi nila ako tinanggap noon, hindi ako magiging Nero Marcelo na kilala ninyo ngayon. Hindi ko mararating ang mga pangarap na natupad ko. Hindi ako magkakaroon ng pamilyang buong pusong nagmahal sa akin. Doon ko na-realize na ang pagiging magulang ay hindi lang nasusukat sa dugo. Nasusukat ito sa taong piniling manatili. Sa taong gumigising araw-araw para alagaan ka. Sa taong pinipiling mahalin ka kahit wala silang obligasyong gawin yon. Kung bibigyan man ako ng pagkakataon, gusto ko pa rin makita ang tunay kong ina. Hindi naman para manumbat, hindi para humingi ng paliwanag, hindi para magtanong kung bakit. Gusto ko lang siyang makita at sabihin sa kanya na, Ma, huwag kang mag-alala. Naging maayos ang buhay ng anak na minsan mong kinailangang bitawan. Tambalang kumikinang kung kayo po ang nasa sitwasyon ko. Hahanapin niyo pa rin po ba ang tunay ninyong mga magulang? O sapat na ba ang malaman na may mga taong piniling mahalin kayo kahit hindi kayo nila kadugo? Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Lubos na gumagalang, Nero Marcelo. Hi, Nero! Hi, Nero! Okay, si Nero po, dahil sinabi niya dito is kilala natin siya. Ako po, Yes. kilala ko po siya personally. Oo. Si Nero Marcelo po yung nag-edit ng mga videos ko po sa YouTube. Basta pag maganda yung pagkaka-edit, hindi ako nag-edit. Si Nero ang Oo. nag-edit. Si Ayan. Nero naman ang core memory ko si Nero nung inimbitahan niya ako sa Serbisyo TV na interviewin Yes, during that oo. time.
time. Correct, Oo. correct. So, yan. Mm. So, Nero is a good friend. Yes. So, and very recently niya talaga sinabi sa akin na susulat ako sa Bornay. Tapos ako naman, bakit? 'Di ba? Bakit ka susulat? So sabi niya, kasi nalaman ko na ampun ako. So, yung mga ganito kasing mga klaseng sitwasyon, madaldal talaga ako sa radyo, madaldal ako sa podcast, madaldal ako in so many ways. But if mga ganito ka-sensitive na mga topics, medyo parang hindi ko matandaan, parang, ayun yung ata yung una ko sinabi. Parang hindi ako nakapagbigay ng, I'm not sure if he's really asking for advice, but it was really more of, baka may masabi naman akong, siguro kasi he looks up to me din naman na with wisdom, ganyan. Pero ang una ko nasabi sa kanya yata ay, kasi kapag ganito ng mga sensitive topics, katulad yan, na may involving na so much feelings, ganyan, o kaya death, yan. Ano ako dyan huhunos dili. Ayan. Lalo pa kaibigan. Oo. So yun. So ngayon, naisulat niya na finally. So, una, ang may experience talaga tungkol dito ay si Diego Bandido. Yes. Yan. So, I feel like bago ako, pwede na lang ako magbigay ng supplemental advice or comments, ganyan. Pero ang talagang naka-experience nito first hand is Diego Bandido. Diego! Dahil Pasok! Yan. Anak mo talaga ako ni Lucio. Correct. Dahil yan talaga ang pangarap ni Diego Bandido na isang araw sabihin sa kanya ni Lucio Tan, tinetest lang kita kung paano ka magiging matatag kahit na hindi mo alam na ikaw ang may-ari ng SM. Nakakaloka. Well, mga kabisyo, eto di ba, lately nung Father's Day, di ba, kinunan kami ng video, and that was the time na parang ni-reveal ko na hindi kami ang biological na parent ng anak namin. At ako kanina nung pinapakinggan ko yung kwento ni Nero, yung sabi ng nanay niya kung bakit hindi sinabi, yun ang sinasabi din ng asawa ko. Kung bakit hindi nyo sinabi kay Justin na siya ay ampon, ay dahil baka pag sinabi, baka lumayo. Umalis, diba? Syempre, mahal na mahal nyo si Correct. Justin. So parang same din yung nanay ni, yung Takot mami ni ng Nero. isang ina. Pero ako, during that time, gusto ko na talagang sabihin. Pero syempre, nire-respeto ko yung asawa ko. Pero ito, Nero, gusto kong sa lahat po na may mga ganitong sitwasyon na gusto ko pong panghawakan nyo yung word na ampon o adopted. Actually, medyo negative po yung connotation. Kasi usually kapag sinabing ampon, meron siyang nakasunod na lang Oo. 'Di ba? Para siyang may lang na para bang it makes you less of a human being or less of a person na hindi naman. Tama, oo. Hindi naman. But if we trace back yung word na adopted, titingnan po natin sa perspective sa Bible, 'di ba? Alam niyo po ba na sa context ng panahon dati, pag inadopt ka, ibig sabihin binibigay sa iyo 100% ng lahat kung ano man ang meron ng biological, ang ikaw na inadopt is ganun din ang matatamasa mo. Kaya nga binabanggit din sa Bible na we are adopted son of God. Kasi nga binabanggit din sa Bible na ang father talaga natin is God. Hindi. Ay, ano ang ba? binabanggit sa Bible, palibasa iba yung binabasa. ano ba yung binabasa mo? Basta parang hindi Bible yata yun. Ang binabanggit sa Bible na our father is the devil. Dahil nga sa nature natin na makasarili tayo. Kaya nga namatay si Jesus Christ and we were adopted. Son of God. Yun yung term natin. So, ang adoption o pag sinabing adopted ka, hindi ibig sabihin... It shouldn't have a negative connotation. Dahil sa na yun madaling kasi sa salita. mga pelikula na pinapanood correct. natin. Na para bang pag-adopted, inaapi, na para bang second lang second citizen. Ayan, yun ang napapanood natin. Pero pag nandun ka sa loob, ikaw, Nero, you can naramdaman attest mo ba? kung gaano ka kamahal ng mga magulang mo. Yes, diba? Even yung anak namin, sabi ko, naramdaman. Nung sinabi nyo yun finally sa kanya, how did he feel? Syempre, sa edad niya ngayon, compare kay Nero, syempre naramdaman na sana hindi nyo na lang sinabi. Yun ang niya. Pero kinakailangan mong malaman Pero sabi ko nabawasan ba yung pagmamahal? O naramdaman mo ba na kulang? Hindi.
Kaya nakita niya yun na sobrang pagmamahal at binigay sa kanya. That's good. Oh, di ba? Itutuloy natin sa podcast Tama. ang usapang ito. Tambalang kumikinang pa rin po. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Alright. Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! Ay! Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan.
Ang kulit kasi kanina pa, palip pa right, da. Anyway. Roll VTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko.
Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhaw. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh, no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo ba? Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman.
Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Ganyan nga. Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Nakakabog dyan sa gitna. Bakit mo inakakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo itsura niyo. Pasok mo lang ang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan ni bakla. Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes?
Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many, ni. May stroke. may step and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, Yo! kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pagkirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isi-save yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung social media punong-puno ng Correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Kaya Talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana, Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo. Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede na naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, Oo. kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, May correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi.
pero di ba maraming ganon? Oo. I have so many friends who are like that Oo. na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung Oo. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debuto hindi Oo. 42 wishes for 18. Oo, So 18. 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Shake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako.